Ang naganap na scientific meeting ay hindi lamang pagpupulong ng mga mahuhusay na mananaliksik at eksperto. Naging daan din ito upang higit na makilala ang mayaman na kultura at tradisyon ng Mindanao. Dito rin nabigyang pansin ang mga programa ng DOST na tumutulong upang higit pang mapalago ang kayamanang alay sa atin ng ating mga kababayang taga Mindanao. Ating tunghayan ang makulay na Mindanao. Lahat ng yan dito lang sa DOSTv, Science for the People. Alright ma'am, sa kamalayan din ng lahat, pwede niyo ibahagi sa amin anong ba ang description ng ARMM? Actually, ang ARM is composed of 5 major provinces and 2 cities. We have the island provinces of Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi. And then yung mainland naman, we have the Lanao del Sur and Maguindanao province. We also have Marawi City, the famous, and Lamitan City. So basically, ang ARM is an agricultural area. Although meron kami mga coastal area na medyo malaki yung coastal area namin. So very unique ang ARM because we have island provinces, we also have mainland. Very diverse ang culture namin doon. We're composed of different tribes coming from different ethnicity group. Although 90 or 80 to 90% of our people are actually Islam or Muslim sila. And then the rest is actually a mix of Catholic, non-Catholic, and there are even Lumads in the area. Sabi niyo nga ma'am, di ba, alam namin kung gaano kayaman ang kultura ng ARM. Pero with this event, Regional Scientific Meeting, meron tayong tema, di ba, about sustainability and resiliency. So ano yung nakikita nating advantage and benefits nung ganitong programa ngayon ng DOST NAST? Actually, very fitted ito ngayon sa amin sa ARM because amidst the crisis na nangyari after the Marawi, ngayon pinoproblema na namin itong pagdating na naman ng El Nino and after the La Nina, everything parang walang katapusang problema. But then ARM had proven itself to be very resilient ngayon. Umulan man, bumagyo man, magkagera man, wala kaming option kung hindi tatayo or tumayo, di ba? So, but because of our rich resources, although we're still the poorest of the poor region, pero we're doing a lot no to curve the line na in such a way na makita namin na umiba naman yung buhay ng mga taga-ARMM. So under the administration of our regional governor Moji Bataman, in which ang DOST is nasa economic cluster. So malaking tulong po, malaking bagay po na itong klaseng gathering na ganito ay makaskade namin pababa, na malaman nila na it's time to move on, na kahit resilient tayo, paano natin i-sustain? Paano natin i-sustain yung mga gains na nagawa na natin? Now we are facing another, shall I say,
part of the life of ARMM, yung transition namin to Bangsamoro entity na to. It's another, again, kumbaga, adjustment, but dapat resilient kami and i-sustain kung ano yung mga gains na nagawa na namin ngayon. Magkakaroon din ba ng pagbabago? Siyempre may mga recent and kumbaga tuloy-tuloy yung programa ng DOST and projects ng DOST. In fact, isa sa mga, if you look at the BBL, isa sa mga exclusive powers nila is on science and technology. So talagang hindi mawawala ang science and technology even if we change to Bangsamoro entity, no? Ang ano lang namin dito is sana yung mga magagandang proyekto natin ngayon i-sustain. Like example, most of our projects ngayon sa DOST arm is on poverty alleviation kasi economic cluster. So meron tayong techno-negosyo, meron tayo yung mga ina-assisan na mga programs intended for livelihood. Yung mga techno-transfer and commercialization din natin, isa ito sa mga major programs natin. Back to back with research, no, yung mga consortium natin are working both for economic and for health aspect. So hindi dapat ito mawala kasi ito yung kailangan namin, no. Especially ngayon, nasa ASEAN integration na tayo, we need to move on para meron tayong may pakitang produkto that is made of out of research and out of talagang matinding product development ng DOST. When it comes to sustainable development, of course, alam namin lahat ang kultura ng Pilipino, particularly in ARMM, paano makakatutulong yung pag-preserve pa rin natin ng kultura natin? Ang ARM naman is really very diverse. Unlike other region, homogeneous sila. Kami medyo diverse talaga, hindi lang medyo, talagang diverse kami. In a way naman, we consider it as an asset. Yung diversity namin is an asset dahil iba-iba yung kultura namin, iba-ibang tradisyon, iba-ibang heritage din yung nakikita mo. So this is a treasure na kailangan natin, hindi lang taga-ARM, but part ng, kasi ang ARM is still part of the Philippines, na pahalagahan ito. So, kaya nga ang project namin ngayon, even if we introduce innovation, because we are in the Department of Science and Technology, we should not alter the originality or authenticity of the cultural practices and even products of our tribal groups. Wala namang problema sa amin, nag-uusap-usap talagang kasi ang maganda sa amin, kahit diverse kami, homogeneous kami in terms of religion. So isa yung faith namin, although we have Christians also and Catholics in the area. Napakasarap pakinggan at alam natin napakaraming pakinabang at napakaganda din ng mga proyekto na inihahatid natin sa ating mga kababayan. Baka meron pa kayong gustong ipahatid dun sa ating mga taga-subaybay, ma'am. Yeah, ang DOST ARMM naman is here to stand, especially sa aming mga kababayan na taga ARMM. Isa po kami sa mga ehensyang tumutulong on poverty alleviation. I am thanking NAST, I am thanking DOST Mindanao and DOST National for anchoring us, for supporting us. And with this kind of advocacy, malaking bagay po ito sa amin na ipagpatuloy namin yung aming motivation in terms of resiliency and sustainability, na yung sana hindi lang hanggang motivation, talagang it will fly into programs and projects. Alright, maraming salamat ma'am and good luck sa marami pang proyekto from DOST ARMM. Thank you so much. Thank you talaga. At makakasama naman natin ngayon si Ginoong Timway Jimid Mansayagan, ang Chair ng Governing Council ng Lumad Mindanao People's Federation. Magandang araw, sir. Yes, likewise, magandang araw rin sa inyo, ma'am. Magandang binibini. Alright, sir. Ano po ba sa kabuuan ang Lumad Mindanao People's Federation? Ang Lumad Mindanao People Federation ay ito ang samahan ng mga hindi Islam sa Mindanao. Ang layunin nito is para dipinsahan ang lupang ninuno o ancestral domain, teritoryo at saka yung resources na nandoon. And of course, isa sa pinaka-importante na pakay ng Lumad Mindanao is asserting the right of self-determination.
Until now, meron tayong ibang mga kapatid na lumad na nakakaramdam pa rin ng discrimination. So on your part, paano nyo nilalabanan at pinagtatanggol yung inyong mga kasama? Well, matagal na yan yung problema ng discrimination ay kahit ngayon ay napipil ko pa rin yung discrimination kasi sabi nila, uy, hindi ka mukhang manubo. So ibig sabihin, the meaning of that is ang lahat pala ng pangit ay sa mga manubo lang. Kung hindi ka pangit, hindi ka manubo. So ganon ka tindi ang discrimination. So para sa amin, pari-pareho lang naman tayong tao. So mayroon magaganda sa amin, mayroon ding pangit. Ganon din sa ibang tribo. Mayroon din kasi hindi monopolize ng isang clan o isang tribo ang kapangitan o kasakiman o yung mga negatibong ugali. Hindi yan monopolize ng isang grupo. Halimbawa, sabi nila, uy, mga Muslim, mga traidor. Hindi naman ganoon 'yan. Kasi mayroong traidor na Bisaya, may traidor na Tagalog, may traidor din na iba pang tribo diyan. Hindi yan monopolize ng mga Maguindanao, Maranao, iba pang tribo. Okay. So clarification lang sir, ang lumad ay mga manobo. Ang lumad actually was this is a collective ascription of the un-Islamized original peoples in Mindanao that was adopted in June 1986 during the inauguration of Lumad Mindanao People's Federation. And this Lumad people, kasi actually, the right na hiniram namin ay Katawhang Lumad. Katawhang Lumad is a Cebuano word for indigenous peoples or native people. Pero sa ngayon sir, syempre nabanggit nyo meron palang discrimination within your tribe di ba? Pagka sinabi kang hindi ka mukhang manobo, hindi ka mukhang lumad, kasi may iba rin na naninirahan na sa cities, let's say sa Manila, pero until now, naisasabuhay pa rin nila ang kultura ng mga lumad. So the best way there is you have to conceal your being IP. Well, in fact, one of the indicator to this that we IP can speak several language. For example, sa mga komunidad namin na may Ilocano, we can speak like Ilocano. Sa mga komunidad na may Cebuano, we can speak Bisaya fluently. But the Bisaya or the Ilocano cannot speak the language of the indigenous people. Pero yung iba nyo bang mga kasama sa, yung ibang lumad na napupunta sa city, ini-encourage nyo ba sila na parang in a way magbago ng sarili nila para maka-adapt sa sistema sa Manila? Well, actually, that is, yan ang kanilang tendencies for survival purposes. Alanganin naman mag-introduce ng ay manobo in Manila. Siyempre tawa na, uy manobo, baka may buntot yan. Kasi yan ang impresyon ng taga Manila. Kasi Manila itself, sabi nila, sa kabang probinsya, para bang sentro ng Pilipinas, Manila? Para bang taga Manila, ayun ang magagaling, magaganda at kung ano na pang klase. They are super people in Manila. At ang tao na hindi sa Manila ay of course, sabihin natin na mga mediocre o mga low class, wak class. So mga ganon ang tingin nila. So kung may malobo na pupunta, hindi lang sa Manila, pupunta ng California. For example, sa ibang bansa, they have to conceal. Hindi nila sasabihin, uy, katutubo ako. They are not proud of it. Nahihiya sila sa kanilang pagkakatubo. Kasi yan na ang inculcate sa kanilang isipan. Kasi yung discrimination na yan, hindi sa atin yan. Yan ay isang importation. Yan ang iniwan ng mga Kastila, no? Di ba? Sabi nila, oy, chunggo, kung ano-ano pang tawag nila sa amin. Yung mga mistiso lang, yun magaganda. Pero yung pure Filipino, pango ang ilong, and we also accept that. Kasi alam mo, yung standard ng beauty natin, na mistisa. Kahit sabihin natin, asungot, masakim, basta tisay, uy, ang ganda niya. So yun ang standard ng beauty natin. That is a colonial mentality. Sa ngayon sir, baka meron kayong ninanais at gustong i-highlight talaga ng mga programa para sa mga lumad. Anyway, I will take this opportunity, particularly the Department of Science and Technology,
to further involve us in the processes whereby we will discuss yung mga gagawing kabutihan, hindi lang sa lumad, kundi sa ating society. Kasi kami namang lumad ay hindi kami sakim. Kung sa Tagalog, madili, mihakog. Ay, in fact, wa mi plano, nga sama sa plano diha, nga magpadato sa kaugalingon kayang amo, we wanted that the resources that is given by God will be shared among the people. That is our fundamental na batas. Pangalawa, gusto ko lang idiin na yung pananaw ng mga katutubo na kaming henerasyon sa ngayon, yung nabubuhay na henerasyon ngayon, ay kami ang security guard. Kami yung guardian sa mga ancestral domain because the real owner of the ancestral domain, the territory and the resources are the generation yet to be born. Kung may panganak na yan sila tapos wala ng lupa kasi pinabinta, magagalit ang real owner. So gusto ko lang ikuan na yung pananaw ng katutubo is intergenerational. Kami ngayon is bata-bata lang nung mga hindi pa naipanganak na mga lahi namin. Yan ang fundamental na pananaw ng katutubo. Kasi after 80 years, you will die and you are already part of the ancestors. Pero ngayon, ang challenge ngayon, ano ba yung magagawa mo ngayon para sa kalikasan at para sa darating na salinlahi? That is the big question. Kung sarili mo lang kaligayahan ang iisipin mo, marami kang girlfriend, marami kang pera, may mansion ka, then you are already violating the fundamental law na ipinadala ng puong may kapal, magbabaya, miswaran, midlimbag. So yan lang kasimple ang sa amin. Alright, sir, maraming salamat po sa inyo and good luck sa mga darating pang pagkakataon at mga proyekto para sa lahat nating kapatid na katutubo. Alright, nakasama po natin si Ginoong Timway Jimid Mansayaga. Kasama naman po natin ngayon si Mayor Alfredo J.R. Coron II ng Del Carmen, Siargao Island. Magandang araw, Mayor. Magandang araw naman po at sa lahat ng nanonood ng DOSTv. Alright, sir, siguro short, maiksing paglalarawan lang muna about Del Carmen, Siargao Island. Del Carmen is one of the 9 municipalities of Siargao, and we host the largest contiguous mangrove forest in the Philippines, yung Del Carmen mangrove forest, around roughly 5,000 hectares. And we also have a lot of biodiversity in our locality, and of course, used to be the center of the Catholic faith in the whole of Surigao. Alright, syempre sir, di ba bawat ibang mga namumuno nga daw sa bawat bayan at sa ating mismong bansa, may kanya-kanyang approach yan eh. Pero on your part, napili ninyong maging approach ang science, kumbaga parang science-based approach ang inyong pamumuno. Bakit ganon ang inyong naging sistema? Yeah, napili namin ang science-based governance together with bridging leadership models. Siguro po, laking impluensya nung ako mismo very into science. Graduated and was supported by DOST since high school sa Philippine Science, then UP in college. So naniniwala ko na malaki ang role ng science in terms of ensuring tamang growth and development. Yun po yung lagi namin ina-advocate na there are different ways of growth and development. There's always the right way and it should be evidence-based. And if you want to go through that path, you need the science and the technology to support whatever data you have to ensure sustainable growth and development. So particularly sa Del Carmen sir, etong klase ng mga programa ng DOST, ano yung nakikita nating magandang benepisyo para doon sa inyong mga nasasakupan? Malaki po. Kasi yung DOST, it exposes strength in science and technology. Not only in pure science and technology itself, but how it relates to our daily lives. So, ever since po, we've been working with DOST actually to promote various aspects of science and technology in different sectors. For example, sa education, nangangampanya kami. We even brought in 2012 Science Centrum from Marikina.
kasi hindi pa nakakita mga bata sa amin ng totoong experiment, puro libro. So we had to bring in the whole Science Centrum from Marikina to Siargao. Then we worked on TV-based learnings. Kasi mababa yung access namin to books nung una. So we had to find an alternative way of increasing access to information nung wala pa masyadong internet. So we used TV and TV shows, yung mga K-channel, mga ganon. In terms of health, we experimented on telemed. Marami po akong isla na barangay that one way of capitalizing on ensuring sustainable health in the barangay level. We tried to use telemed for a time until we were able to increase access and health personnel in respective island communities. Ngayon po, we're working now with DOST again on various projects related to waste management. May produkto po ang DOST na EcoSep or Ecological Septic Tank, which we have implemented inside the now world famous Sugba Lagoon in Del Carmen. So it's a lagoon na because lagoon siya, nagbabago yung kulay ng tubig depende sa ating clouds. So since nagbabago, nag-enjoy yung ating mga turista. We wanna preserve the area, so we looked for technologies that can sustain yung ating septic management process. And DOST was able to share with us a technology. So yun po ang ginagamit namin ngayon actually. Binili talaga namin yan sa DOST. And aside from that, marami ho tayong ginawang mga researches which is supported by DOST. Isa yung Modicera with the UPLB para po maintindihan yung ridge to reef ng Del Carmen para mas ma-protect natin, maalagaan ang iba-ibang aspeto ng ecosystem ng Del Carmen, which includes our watersheds, our mangrove forest, and etc. And even the flora, different flora and fauna that are available in a very unique ecosystem of Del Carmen and Siargao. Ngayon po, we are now again working with DOST to further study yung ating Del Carmen mangrove forest, and hopefully the data that we'll be able to capture will be enough to support our claim na yung Del Carmen wetland mangrove forest is one of the more critical and important wetlands of the world. So magiging Ramsar certified siya yung United Nations. Aside from that, on the other side naman from research, now is the technical implementation. Together with the People's Survival Fund of the Climate Change Commission, bubuin po natin yung tinatawag naming Siargao Climate Field School. This funding facility from People's Survival Fund, nagkataon po na ang Del Carmen, ang proposal ng Del Carmen, isa po sa mga unang na-approve. This facility will soon support ang ating mga farmers and fisher folks on better technology and process and science to adapt to the changing climate and ensure our food security. So marami po tayong engagements with DOST. Alright, huling mensahe po dun sa ating mga taga-subaybay, sir. Sa lahat po ng nanonood ng DOST TV, una po, I welcome you all to Del Carmen and to Siargao Island. And I really hope that, if you're really into science and technology, this is the way. This is the way our country will develop and will grow sustainably. So, while you're at it, be good at it and enjoy it. Thank you. Thank you so much, Mayor. Maraming salamat po. Nakasama natin, Mayor Alfredo J.R. Coron II ng Del Carmen, Siargao Island. At makakasama po natin ngayon ang Regional Director ng DOST 10, Director Alfonso P. Alamban. Magandang araw, sir. Magandang araw po naman. Alright, sir. Siyempre, ano muna ang inyong masasabi, ang insights ninyo? This is the second time ng NAST meeting dito sa Mindanao ginanap. First was in Davao, now in Cagayan de Oro naman. We are very happy na we played host to the second regional scientific meeting for this year. Kasi marami din kaming mga talents dito, marami din results ng research na ginagawa dito, and it's time for us also to share yung mga outputs sa mga researches. Although yung mga national scientists taga-NAST nagpe-present din ng mga findings nila, pero yung mga
reactors din coming from here would have broad experience and exposure sa mga topics, especially the SDG na mga goals. No? So, opportunity ito para sa amin na mag-interact yung national experts and then the local experts. Yes. And, Particularly, ano ba yung mga priority sectors na setup program dito sa inyong region? yeah, sa setup talaga yung pinagkabalahan namin because more than 50% of our resources, our budget is into setup. So, yung mga priority sector, ang nauna doon, yung food processing. Mga about 60% of our clients are into food processing. Merong emergent na sector, yung metals and engineering. Siguro dahil marami na rin nangailangan ng fabrication equipment at saka services. So yan ang pangalawa ngayon na high growth area. Meron din kami mga traditional areas like furniture, agriculture, aquamarine, ICT as a support industry. And then, bawat region may mga priority, isa doon ang halal. Magandang umaga, ngayon po ay Huwebes, ika-22 ng Marso 2018 at narito magiging taya ng panahon sa loob ng 24 oras. Sa kasalukuyan po nakakaapekto sa ating bansa ang northeast monsoon dyan sa northern at central Luzon, samantalang ang tail end ng cold front ay nakakaapekto naman dito sa may Bicol region. Meron tayong binabantayang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility at kaninang alas 3 ng madaling araw ay huling namataan ng LPA sa layong 2,300 kilometers silangan ng Mindanao. Inaasahan po na papasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang LPA ng Linggo o Lunes. Sa ating weather models, hindi nakikitang magla-landfall ang LPA. Ito po ay posibleng maging bagyo at pagpasok ng PAR, ito ay lalapit dito sa may Visayas at sa kaliliko o mag-recurve palabas ulit ng Philippine Area of Responsibility. Dahil sa epekto ng tail end ng cold front, magkakaroon po ng maulap na kalangitan na may mga kalatrat na mga pagulan ng thunderstorms ang buong Bicol Region at ang Quezon Province. Samantalang ang Ilocos Provinces, Cordillera, Cagayan Valley, kasama ng Batanes at ang Aurora ay magkakaroon po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong mahihinang pag-ulan. Ang nalalabing bahagi naman ng Luzon, kasama na ang Metro Manila, magkakaroon po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga posibleng thunderstorms lalo na po sa dakong hapon. Ang agwat ng temperatura ngayong araw dyan sa Tuguegarao ay mula 22 hanggang 30 degrees Celsius, sa Lawag 22 to 29 degrees Celsius, sa Baguio City 13 to 23 degrees Celsius, at Tagaytay 20 to 29 degrees Celsius, sa Puerto Princesa 25 to 33 degrees Celsius, sa Legazpi City 24 to 30 degrees Celsius, at dito sa Metro Manila 24 hanggang 32 degrees Celsius. Diyan sa buong Kabisayaan, magkakaroon po tayo ng maaliwalas na panahon pero posible pa rin po ang mga pag-uulap at mga localized thunderstorms sa dakong hapon. Ang agwat ng temperatura ngayong araw dyan sa Iloilo City ay mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, sa Metro Cebu 24 to 32 degrees Celsius, at sa Tacloban City 24 to 31 degrees Celsius. Diyan naman sa Mindanao, ang extension or trough ng low pressure area ay magdala ng mga pagulan na thunderstorms dyan sa Soxargen, Davao at Caraga regions. Pero ang nalalabing bahagi ng Mindanao, magkakaroon naman ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga posibleng thunderstorms sa dakong hapon. At ang agwat ng temperatura ngayong araw sa Zamboanga City ay mula 24 hanggang 33 degrees Celsius, sa Davao City 25 to 32 degrees Celsius, at sa Cagayan de Oro 24 to 31 degrees Celsius. Meron tayong nakataas na gale warning sa mga baybayin ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, Batanes, Babuyan Group of Islands at sa silangang baybayin ng Luzon mula Cagayan hanggang sa may Catanduanes. Diyan po yan sa may Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon kasama na ang Pulilio Islands, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes. Yung mga malilit na mga sakyang pandagat ay hindi pinapayagang pumalaot sa mga nabanggit na lugar dahil ang karagatan po ay magiging maalon hanggang sa napakaalon. Tingnan naman natin magiging lagay ng panahon in the next 3 days.
ngayong papasok na weekend sa major cities sa ating bansa. Dito po sa Metro Manila, bukas po pares pa rin ang lagay ng panahon, pero pagdating ng Sabado, posible po ang mga mahihinang pag-ulan all throughout the day dahil yan sa epekto ng northeast monsoon, pero ito po ay muling gaganda pagdating ng linggo. At ang agwat ng temperatura ay mula 23 hanggang 33 degrees Celsius. Diyan naman sa Baguio City, ngayong Biyernes magkakaroon po ng maulap na kalangitan na may mga mahihinang pag-ulan dahil sa northeast monsoon. Pero mag-improve po ang weather condition pagdating ng linggo. Magkakaroon lamang ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulo-pulong mahinang pag-ulan dahil pa din sa northeast monsoon. At pagdating ng linggo, magkakaroon naman ng improved weather condition or fair weather. At ang agwat ng temperatura sa Baguio ngayong Biyernes hanggang linggo ay mula 13 hanggang 25 degrees Celsius. Diyan naman sa Legazpi City, ngayong Biyernes hanggang sa linggo magkakaroon po ng maulap na kalangitan na may mga pagulan na thunderstorms dahil po yung sa epekto ng tail end ng cold front at ng easterlies. At ang agwat ng temperatura ay mula 24 hanggang 30 degrees Celsius. Dito naman sa Cebu City, asahan po na magiging maaliwalas ang panahon pero asahan din ang mga pag-uulap at mga posibleng localized thunderstorms ngayong weekend. At ang agwat ng temperatura ay mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Diyan naman sa Metro Davao, kagaya po ngayon, bukas magkakaroon din ng maulap na kalangitan na may mga pagulan na thunderstorms dahil yan sa trough o extension ng low pressure area. Pagdating ng Sabado, mag-i-improve ang weather condition, pero pagdating po ng Linggo, magkakaroon ulit ng mga pagulan dahil pa rin yan sa trough ng low pressure area. At ang agwat ng temperatura ay mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Ang haring araw po ay sumikat ng 5:59 ng umaga at lulubog mamayang 6:07 ng gabi. Para sa latest weather update, i-follow kami sa aming official Twitter at Facebook accounts DOST_Pag-asa. Mag-subscribe din sa aming official YouTube channel DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas kumpletong impormasyon, pumunta sa aming official website www.pagasa.ust.gov.ph. At yan po ang latest mula sa Pag-asa Forecasting Center. Ako si Ariel Rojas. Magandang umaga. DOSTv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSM BFI Building, 318 Santolan Road, West Crames, San Juan City. SciDev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.scidev.net. Hindi sapat ang iilang araw upang lasapin ang mayaman at makulay na kultura at pamumuhay ng mga taga Mindanao. Kaya naman nakakatuwang isiping lalo itong nalilinang sa tulong ng mga programa ng DOST. Abangan pa sa mga susunod na araw ang ilang proyekto ng DOST sa rehiyon. Ako po si Jel Miranda at ito po ang DOSTv, Science for the People.